urag niya ini, oh, napanti niya. Si baon niya ini. Oh. Yan. Lola, ito. Wala ka man. Tulong namin sa'yo, Lola. Bali, ano po yan? 3,000. Para... Maraming salamat po. Pagtutulong ninyo sa akin. Sa papayag po ako ng tulong ninyo. Palagi na lang kayo natulong sa akin. Ay, ayun, Lola. Kaya na, Lola, at baka hindi pa yan yung tulong namin sa'yo. Hindi ko akala na ganitan masaptan ko. Sa akala ko, tahimik ng buhay ko doon sa bahay na ginawa ninyo. Sige, pala. Tayo. Yeah. Magandang araw po. Meron kaya ko yung tinapay? Tinapay? Wala, pari pala tayo ah. Ibali kuya. May mabili ka na ano dyan oh. Mabili ba? Apo. Apo. Ito pong bahay nyo. Meron po kayong tinapay dyan? Wala talaga po. So, paano po pagkain nyo? Nung isang araw, ilang araw kami nagkakain lunggaw. Ganun po. Kahit ngayon, apo ko ay nagsasawa siguro. Pareho pala tayo. Isa naman, nainom na nga lang ako mainit na tubig. Ayun. Wala kahit kape. Kahit... Ibali po ate. Ayun, di ako na lang po magbigay sa inyo ng kaunting tulong ha. Lola! Magandang araw po! Ano pong ginagawa nyo? Nag-ibo po. Walis. Walis? Opo. Hindi ba ako lulang ano? Makahingi ng kahit na anong makakain dyan? Eh, pasensya ka na yung kunya. Magkakapi ka na lang po eh. Kapi po? Kapi. De? Dito po kayo nakatira, Lola? Dito kami nakitira. Sige, siya ano daw kapi? Wala tayong kanin. Wala tayong bigas. Pagkapi ha. Oo. Wala doon. Diba? Ay, diba kasi ugot? Ay, di, ikaw po si Lola Tisi? Yup po. O ba't nandito na po kayo? Ay, nakitira kami po. Tawara mga manatitirahan. Kilala niyo po ako? Kilala niyo po ako, Lola? Iyo po. Sino po ako? Ng ano? Nang? Mga bugyar po. Ayaw po! Bakit narito kayo, Lola? Nakitira nga kami. Tawara kami dito bahay. Na po kayo nakatira? Halika! Nakitira kami. Tawara kami bahay. Halika, mga kawal! Pinalayas baga kami doon. Ay! Saan po? Yung ginawa po nating bahay? Pinalayas po kayo ni lumayari ng lupa? Hindi po. Nino po? Kasama namin sa bahay. Kasama nyo si bahay. Nasaan po si Kuya Fred? Nandun. Siya nakatira doon. Siya po nakatira doon? Dito na po kayo? Oo. Kami mas siya na lang nakitira. Pandalawang bahay may niya itinirahan. Ay mga kawal, kumalala nyo si Lola Tisi. Kaya pala sabi ng mga tao dyan, mayroong dito nakatira, bagong lipat, puntahan daw namin. So yan, si Lola Tisi mga kawal, kumalala nyo, ito po yung ginawa natin ng bahay doon sa bundok. Pero ayan, interview natin kung bakit narito sila. Nagulat din nga ako. Hindi na natin ituloy yung prank. Kasi, ayan, si Lola Tisi pala ito. Ang gusto kong malaman, bakit narito si Lola Tisi? Ano pong dahilan mo, Lola? Pinalis na po kayo dun sa bahay? Pinalis kami doon kasi... Nino po? Ni Alfredo. Si Kuya. Yun. Kung naalala mo yun. Opo. Kasi... Ang sinimulan namin ini. Opo, ano pong dahilan, Lola? Di, sige niya, bagan, ano, pagkawin, maalis siya, pag may kwarta, nakakura siya ng pera niya. So, umaalis siya pa nagkakapira? Oo, maalis siya, puntang usmi niya. Opo, pumupunta siya sa, ano? Misa na, ulit siya, duwang banggi. So, bumabalik siya, misa dalawang araw siyang wala. Duwang banggi. Dalawang gabi. Di, pinapabayang siya, ta? Opo. Kunyan. Kuyan, pagkubra niya kang kwarta, 14,000 ang dara niya. Lola, pwede ilagay natin ito dito ha? 14,000 ang dara niya. Ano po talagang dahilan natin? Yung dahilan noon, iyan talaga nga, di sige niya, dahil na siya, mayroon siya mag-uwi. Ang pag-ano niya, matarap siya, ganito. Ako may lalaki. Minahili siya sa akin. Masususpensyahan po kayo na mayroon kayong... Palagi siyang
duda sa akin, pero wala siyang nakukang ebidensya. Akong ginigibo, kung ako may ginigibo, nahihiling mo. Ngunyan sabi ko, iyo, amin ko na, kung may mahiling kang ebidensya sa kuya, di akong kunyan, dawat tigbakon mo ako. Iyan, ako naman ang ganda sa bag, pero di ako gigirong, nangaya, mag-alok siya, dahi. Alin po ang nakuha niyo po sa bag? Ini, ini, panting ini po, oh. Ayan. Pero di ako gigirong sa iya, nangaya mag-react ako siya, dahi. Opo, opo. Linihim ko an. Ang nakuha niyo doon sa bag niya? Duman sa bag ka na, kinagirsi na, na, kuhan, duman niya, siniksik niya, siniksik. Ayun. To. So, hindi po yan sa inyo, Lola? Hindi, hindi sa akin. Yan man, kasama na sa akin. Sa inyo ko man yung susuot yan. Malaking babae. Ha? So, yan po, posibleng, ano, nakuha niyo po sa bag. Kaka ako sa bag. Wala po kayo ibang inisip na baka may naglagay sa kanya? Wala man akong ibang inisip. Wala man akong kinakapanik naman sa harong. Di ibang punta naman si Sunny. Sinang dua. Nag-iba-iba. Ah, yung kaibigan niya? Oo. So, Sunny. So, pwede kaya, Lola, na may gusto magsira sa pagsasama ninyo? Iyan, di ko aram. Di ko aram. Pero, Lola, ito lang po ba, matanong ko lang. Hindi kaya paminsan-minsan nagagamit niyan si... Baka gusto niya magsuot-suot? Nge! Ano ang bakla? Simulang-simula di ayan nag-ano? Got, aliga. Got, baka ikaw may ari nito, Got. Aminin mo na, nagkasira lugod. Got, hindi. Ha? Hindi man natin po siyempre alam po ano. Pero posibleng gano'n nga, Lola, yung sinasabi ko. Imposible. Ano po. Posibleng gano'n nga. Imposible makarating ano sa bahay. 30 years na kayo magkasama. Ngunyan sa nakulong kapakiarog kaya sa pagmamahay namin. Pero siyempre, dahil hindi niya pa po inamin, hindi pa natin tiyak kung ano yung nangyari talaga, Lola. Anong malis ka, nagkausap pa ulit kayo? Hindi ka, dahil na. Simula ka ito hanggang ngunyang kampanaw na ini. So, hindi na po kayo nagkakausap? Si Ugot, dahil na. Ayun. So, nagkausap paano po yung pag-aaral ni Ugot, Lola? Nagpa-eskila ko. Pinapa-eskila niyo po. At ito sa rong piso. Lola, opo. Dito rin ang kaluwa ko. Hindi mo yan sa kuya. Ano ang kaluwa ko? Ako rin, Lola. Kung hindi naman tungkol sa mabarkada niya, hindi kami papasaring. Oo po. Nabarkada po si Mang Fred. Ano po? Kaya ang akin na yan, sabi ko, magtino ka lang. Opo. Papaadali kita. Kahit ako ganito. Pisikap siya mag-aadal. Patapos na rin sa elementary. Patapos na po. Lola, matanong ko lang po, kung sakali pong magbago si Mang Fred, magbago, tapos sayuin uli kayo, payag ba ba kayo? Ayaw ko na, kahit paano yung bibuho niya sa akin. Kasi Lola, kung magkakaayos pa sana kayo, ayaw ko na. Pumunta doon. Ayaw ko na. Ayaw mo na po. Talagang ayaw ko na, pinanopat ko na, ayaw ko na, na maotro pa. Noon niya lang po ba yung ginawa? Simula, 30 anos kami mayigit, yun niya ang ginibo, matanda na ako. Opo. Saka matanda na rin siya. Nung malakas pa ko, kasi ang ginawang ganyan. Opo. Yan ang tinatangis ko sa kanya. So, sa tingin mo, Lola, may dahilan ba yung bahay para maging ganun siya? Kumbaga, baka dahil nagkaroon siya magandang bahay, ng maayos na bahay. Makagusto niya, kaya ang gusto niya, pinalayas niya kami, ang gusto niya, ang bahay niya, sa direho niya. Ayun. Sa direho niya na. Kasi nung pumunta kami doon, Lola, masaya naman kayo magkasama. Okay naman kayo ni Ugot. Yan lang ang ano niya. Gusto niya lang makabahay. Pagkabahay, ganun ang ginawa niya. Ano, Lola, sa tingin ko po, hindi po natin alam, pero tama yung sabi mo, baka dahil doon sa kaibigan niya. Nagkaroon kasi ng mga ng kaibigan, mga kawal, si Mang Fred. Yung mga naging kaibigan niya doon, yung sasabi ni Lola na laging kasama-sama. Dati po, hindi niya yun kaibigan, ano po? Noon, kumpadeo niya sana, kumpadeo ra. Kumpari, pero hindi po pupunta doon. Kumpari, pero hindi po pupunta doon. Kumpari, kumparihan lang. Opo. Nung kasi mga kawal, ginagawa yung bahay, yun yung nagdadala ng kahoy na ginagamit namin doon. So, naging magkaibigan sila. Una, ano, babayaran. Pakonsumo. Pag uli ko na ano-ano pa, ano. Tapos matrabaho ang isang oras. Ayun. Tapos? So, ngayon, Lola, ang naging hanap buhay mo ngayon, paggawa ng ganito. Walis. Opo. Pero karas para kami. Makasabad kayo ni Ugot. Kakatuwa naman, Lola. Pero kakalungkot na ganun po yung nangyari sa inyo. Ano po? Ang totoo, Lola, nalungkot po kami na siguro kung hindi tayo gumawa ng bahay, baka di po kayo nagkahiwalay. Ano po? Di kayo... Hindi, kahit na po, kung siya tol-tol, hindi siya maano. Sa bagay, tama po kayo. Ang totoo po, nakakalungkot dahil nabisi kami sa ilang ano, di namin na nabalikan sila, Lola Tesis, saka sila Mang Fred. Hindi po namin alam na gano'n na po yung nangyari sa kanila. Nalayo po kasi yun, mga kawad. Halos uras mo lalakarin papunta sa bundok. Gano'n po yung kalayo. So, yun pala nangyari kina Lola Tesis. Ngayon lang po nabalitaan talaga, mga kawad.
Kaya pala sabi ng mga tao may bagong lipat na lola. So yun, pinuntahan namin si Lola Tesi pala. Kaya nakakalungkot kasi nga hindi ko alam kung dahil ba dun sa bagong bahay na ginawa. Siguro kung hindi natin inisip ko, kung wala yung bahay, baka naging tuloy-tuloy lang yung pagkasama nila na masaya. Pero sabi nga ni Lola Tesi, kahit nga naman may maayos na bahay, kung walang nangyaring ganun, hindi naman sila magkakahiwalay. Pero siyempre, ganun pa man, nakakalungkot yung nangyari. Kaya nga, iniisip namin kung magiging maayos pa yung problema nila, kung may magagawa pa tayo, yun yung tanong ko kay Lola. Kung may magagawa pa tayo na magkabalikan sila, yun doon tayo, yun sana yung masaya. Pero, ayaw na ni Lola Tese. Pero, di man natin alam, minsan ganun kasi sa mag-asawa, kakaproblema, tapos ano. Pero tingnan po natin kung ano yung magagawa natin. So sa ngayon, Lola, ano yung buhay niyo dito muna? Dito. Okay naman po kayo? Okay naman. Okay naman. Ano naman? So ganun talaga yung naging hanap buhay mo? Ito talaga, ang totoo na ito, ang hanap buhay ko. Pagawalis, araw-araw na. Dati doon, nagtatanim kayo, ano po? Doon, tamitaniman. Dito wala akong matataniman. Opo, yun. Doon, kung ano, may tanim ako. Yung tanim ko nga, naman siya ng kinabang. Ilan taon na kayo, Lola, ngayon? Ako, mahigit na kong 73. Oh, 73 na si Lola Tesi. Kanain. Si Kuya Fred, Mang Fred. 70 yata yung o 72. Ah, mas panganay kayo? Panganay ako doon. So, mag-isa na siya doon ngayon? Mag-isa siya. Ay, yung karima mo wala siya ba kayo, Lola, na balitaan na may kasama na siya doon na iba? Yung kapatid niya. Ay, kapatid niya, babae, lalaki? Yung lalaki, bagang so, dalawa sila doon. Tiwi. Kung nakita mo yung tiwi doon. Hindi ko po nakita. So, kilala yun ng... Pero Lola, wala kayo na balitaan na nagkaroon talaga siya ng bagong asawa? Hindi ako na gano'n. Parang hindi, sabi nga ni. May taga-tribo daw ina, ayawang ko kung totoo kung ano. Sa taga-tribo? Hindi ko manahiling. Kasi Lola, kami ba po pag... Ay, salamat gut ha, talaga. Yes, karan. Ito pa ako ha. Salamat gut. Kaya si Kuya Fred ay ano na, bakla na. Yun nga ang duda ko, baka naman minsan naglalaro lang. Kasi tumandang binata si Kuya Fred, si Mang Fred. Ibig sabihin, hindi po talaga siya may maano sa babae kasi tumanda siyang binata. So baka minsan naiisip niya magsukat-sukat. Hindi naman kaya Lola, baka napagkamalan mo lang. Natawa pati ako. Natawa po kayo. Pero Gut, aminin mo ba? Gut! Kung sa'yo yan, Gut, aminin mo na magkaayos na sila mama mo, ha? Natawa pati ako. Natawa daw si Lola. Pero sir, Lola, dahil di mo naman talaga nakita, bigyan natin ng kaunting ano si Kuya Fred, si Mang Fred, ano? Bigyan siya natin ng kaunting chance para magpalabanag. Balay mo, magkita kami ni Mang Fred. Matanong ko sa kanya. At baka di naman, Lola, di at least... May puwang pa sa puso niya na mapatawad niya siya. Ay, kahit paano sabihin niya. Hindi na talaga, Lola. Magsindi siya ang kanila at nahabok ko na. Habok ko na, pinanaupat ko, nahabok ko na. So, yun, ayun nga pala, mga, alam ba, yung manonood po na baka suspecha ko lang naman, baka po nagbiro na naglagay po doon sa damit. Kung sino man po yun, baka mapanood niya, siya na lang po siguro yung magpaliwanag. Big ano ko nga ni? Gawa niya yun, dahil sa biro, ang naging ano, para at least ay mawala yung duda ni Lola Tesi, kung ano man. Pero siyempre, hindi natin alam talaga mga kawal yung totoo, ang nakakalungkot lang kasi yun. Ala siya. Nahihirapan niya yun si Lola Tesi, nakalagay. Ginawa niya yan, sa iya. Nakalagay niya, kasi yun nga. Basta ako ang rason ko kung pinabuhay ngayon ni Lola Tesi yung sarili niya, tapos yun. Pinaparal niya pa si Ugot. So, hindi madali yung naging buhay ni Lola Tesi na kailangan niya pang buhayin yung sarili niya saka si Ugot tapos palipat-lipat sila dahil wala nga sila bahay. Kakalungkot ano. Basta sana yun nga. So yun. Kailangan niya mapaaral si Ugot para yun. Pagdating ng panahon, si Ugot naman yung makatulong kay Lola Tesi. So yun mga kawal, gagawin natin ng lahat para makatulong tayo sa kanila kay Lola Tesi. Kuha naman yung... Dito, Lola, okay naman. At least, pagbibinta nyo ng walis. Okay naman. Kumikita naman po kayo. Magka-10 tali ako. Magkano po ang isang tali? 25, may isang, 30. Pinta ko. May pang sarong kilo kami. Magkas may pang ano pa siya. May pambiling pang ulam. Pambiling ulam, may pambaon pa siya sa school. Ayun. Ay, ang baon niya naman, araw-araw, 5-5 piso. Ayun. Alala ko mga kawal, si Ma'am Nora, lagi nagpapadala kina Lola Tesi noon sa bundok.
Siguro, kaya pala yung huling punta namin doon. Yung huling punta namin doon, wala na daw kayo doon. Nandun pa ako sa bahay na... Kabila? Oo. Sa kabilang bahay? Dahil niya lang pintuga. Nandun pa ako. Kasi wala po, nung huling punta namin doon, wala doon si Lola Tesi. Kasi naaraman ko nga. Napunta ka man po noon? Nung magbaba ako sa tribo, naaraman ko, nagpunta kayo doon, may dala kayong ano. May dala pira. Pero wala sa kay akin nakarating yun. Opo, pera po at grocery po yun. Halagang 5,000 galing kay Ma'am Nora. Isang sakong bigas po yun ay mga grocery. Wala sa akin, para sa amin nakaabot. So ngayon mga kabayad, nakakalungkot yung nangyari. Hindi namin nakalain na gato pala dadat na namin. At yun nga. Gulat din kami. Dito na si Lola Tesi pala yung kinikunto nilang Lola na nangangailangan ng tulong. Yun. Eh sabi ko kahit mabay-bayang kami ganito na, maski ganito kalaki. So Lola, sansadiri. Sa ngayon po, may bibigay muna kaming tulong sa iyo. Ano po? Ayan. So alam ko Lola, hindi naging madali yung buhay mo mula nung umalis ka doon. So kailangan mong buhayin yung sarili mo sa kasiugot, paralin pa. Ayan, so may bigay muna kami. Ay, hindi ko matagal ano na din mapaaral. Pangako ko yan. So, sinisikap mo talaga mapaaral si Ugot. Napakabay si Ugot, ha? Tulungan mo si Lola mo. Sinisikapan ko na paaral. Pinangako ko yan. Aba, kung nabubuhay pa paaral. Kasi aba, kaya ko pa. Ilan ko, hindi ko na kaya mapaaral. Pwede. Opo. Ayan. Talaga mapaaral. So, makatulong po kami sa inyo. Bigyan ka po namin ng... Si Lola, oh. Hindi ano. So talaga sisikapin mo paaral si Ugot Lola. Ano, sana makatulong pa kami sa inyo ng tutuloy. Hindi pa paaral ko na bata. Sayang. Opo. Bata ako din ang pinag-aralan. Sabi ko paaralin pagkakaya habang kaya ko pa. Kung hindi na, di. Sige na siya mag-aral. Kung kaya ko pa mag-gasto sa kanya, sige. Lola, ito. Hawa ka mo yung tulong namin sa'yo, Lola. Bali, ano po yan, 3,000. Para... Maraming salamat po. Pagtutulong ninyo sa akin. Napapayag po ako kung tulong ninyo. Palagi na lang kayo natulong sa akin. Ay, ayun, Lola. At baka hindi pa yan yung tulong namin sa iyo. Kasi... Hindi ko akala na ganitan masaptan ko. Sa akala ko tahimik na buhay ko doon sa bahay na ginawa ninyo. Ang ginagawa natin mga kawal yung bahay na yun. Nanganganap si Lola na yun, magkakaroon ka ng komportableng bahay, di matatakot sa bagyo. Pero, ayun nga, yung naging nangyari, kaproblema. Hindi naman ako makistira doon. Pero yun, sana makatulong ulit tayo kay Lola. Ito Lola, hindi rin ito sa inyo. Sabi nakikitira-tira lang kayo. Ito sa akin, nakiano lang po kami. Kikisilong-silong. Malipat-lipat. Kung saan-saan lang po. Silong si Lola, dahil wala nga siyang matitirahan. So yun Lola, malay mo may magawa pa tayong paraan para magkaroon ka ng sarili mong tirahan ulit, ano po. Maraming salamat po, ako nga po nahiya na sa inyo po okay lang kayo pagtulong sa akin. Kami rin medyo nahiya kasi baka may dahilan din yung bahay na nagkaroon ng medyo... Wala naman po kung sa bahay po, walang dahilan po. Hindi po yung naging dahilan Lola. Hindi po. Kundi ayaw lang kami pagtirahan doon, kaya kami pinalayas. Sa kanya daw yun yung bahay na yun, sa kanyang pagod. Ayun mga kawad, at siguro tulungan na lang ulit namin si Lola, magkaroon ulit siya ng kung ano yung makakaya natin. Wala naman ako magagawa, hindi naman ako natulong sa kanya. Ayun, siguro kung mayroong ano, makakatulong kay Lola, maraming salamat po. Thank you.